What's up mga kadagit? Dito na naman tayo sa aking channel. Yung tatlong gagamba ko na paborito, papakainin ko. Yung tatlong gagamba na umitlog, ipapakain ko. Kasi wala na rin yung kwenta. Yung itlog nila, pakakawalan ko na lang. Tapos sila, papakain ko na lang din. Tapusin nyo tong video na to. Tatlong gagamba yung pakakainin ko. Maraming salamat sa inyo at God bless. Catch 'em all. Mamaya may gagawin akong maganda-ganda dito. Kaya lang guys, may gagawin lang akong maganda-ganda. Ayun na guys, tinuluyan na guys. May ginawa kasi akong maganda-ganda. Para maganda-ganda yung palabas. Hindi pa tapos to guys. Lahat ng yung tatlong patapon ko na gagambay, papakain ko lahat. Nakakaisa na to guys ha. Tatlong gagamba ay papakain ko. Tatlong gagamba ang papakainin ko. Hintayin nyo lang. Next. Huwag nang bitawan para may next na agad. Yan. Buti pa to, mas magaling kaysa doon sa itim eh. Pagkatapos nito guys, yung isa naman. Mapalag ah. Yung isa naman guys ha, isa naman. Ito lang. Tignan natin pag binalikan, babalikan niya pa yan eh. Diba? Ano yan? Aagawin ko pa ito eh. Kayang pabalikan eh. Kainin mo na yan. Kainin mo na yan. Yan, kainin mo na. Papasok na sa kulungan mo. Ito naman guys, pakainin natin yung isang ano. Yung top 7, yung top 8 ba ito? Top 7. Ayaw gumising ngayon, no? Yung lakad bungaw, yan, no? Ayun yung bastos, eh, yung tumatay lagi, eh.
Sayang yung haba na ito guys, oh. Wala eh, pag umitlog na talaga, wala na yan. Kahit i-condition mo pa ng 5 araw yan. Kahit sunugin mo pa yung itlog niya, yung sinasabi nila sunugin. Lahat ng pinakain ko na yun guys, umitlog na. Papakawalan ko na lang sana eh, kaya lang okay na yan. Para yung pagkain yung gagamba ko. Pakakawalan na lang natin yung itlog nila pagka napisa na. Kaya ayoko magpapataba ng gagamba eh. Pero ayoko naman ng payat. Tangin na lampay yung payat eh. Kaya mo to guys, kakainin. Buti pa yung isa kanina, yung pangalawa mabilis agad kinain. Ayun, kinain na rin. Sa wakas. Pero kumagat siya, ang laki ng ulo eh. Ano guys, natuluyan na. May tama rin siya oh. Natuluyan nga, may tama naman. Pasensya na guys, naputol. Pasensya na guys, naputol. Naglako yung cellphone ko. Ito pa rin naman yun, nakita nyo naman. Pangatlo. Ilang guys, tatlo lang naman yung pinakain ko. Yung mga umitlog ko na gagamba, pinakain ko na lang. Ayun lang guys. So natin sa loob. Laki ng tama niya. Babalikan niya pa yan. Nanggigil siya eh. Gagamot siya guys. Laki ng tama niya sa ano eh. Ayan o. Kita ba? Nanguluntoy din siya, no? Babalikan niya yan. Oh. Diba? May kagat siya sa leeg eh, no? Kinakahig niya, ginagamot niya. Please, papasok na kita sa kulungan mo. Balikan mo na yan. Yan. Agatin mo na. Ipapasok na kita dito sa kulungan mo. Para makita nila yung kulungan mo. Kalang guys ah. Pasok. Ayan na guys, kinain niya na. Tapos ito yung isang kumain din. Tapos ito naman yung pangalawa. Ayan o. Ito yung una. Ito yung pangalawa. Ito yung pangatlo. Ayan lang guys. Ayan lang guys. Maraming salamat sa inyo. God bless. Wow.